Agartha. Totoo nga ba talaga ito o isang tsorya lamang na hanggang sa ngayon ay hindi pa napapatunayan? Marami na ang usapin na nangyari tungkol dito, pero bakit hanggang sa ngayon nananatili pa rin itong palaisipan sa atin? Yan ang ating alamin mga boss, dito lang sa Dagdag Kaalaman. Umpisahan natin mga boss. Alam nating lahat na ang mundo ay bilog dahil ngayon ang resulta ng pananaliksik ng mga sayantipiko ayon sa kanilang pag-aaral. At sinasabi din nila na ang Earth ay binubuo ng 5 layers. Ito ay ang crust, upper mantle, lower mantle, outer core, at ang inner core. Pero paano ba nila nalaman mga boss na ganun talaga ang structure ng Earth? Binutas ba nila ito hanggang inner core? Siyempre mga boss, hindi. Ngayon mga boss, paano nga ba nagsimula at kanino nagmula ang usaping Hollow Earth? Ayon kay Edmund Halley, ang Hollow Earth ay isang konsepto na nagsasabi na ang planeta ng Earth ay ganap na naglalaman ng isang malaking espasyo sa loob ng mundo. At sa nasabing espasyo na yun, doon naninirahan ang mga malalaking tao at malalaking hayop. At ang kanilang technology naman daw ay advance ng almost 500 years sa atin mula sa kasalukuyan. Isipin nyo yan mga boss, ang layo ng agwat, ganun talaga sila ka-advance. Nagsimula ang konseptong ito mula sa napakaraming folklore o ang alamat ng bayan, mythology at ang mga legends. Isa-isahin natin mga boss. Number 1, Greek mythology, na kung saan sikat ito para malaman ang konsepto ng underworld sa ilalim ng lupa na pinamumunuan ni Hades, ang diyos ng mga patay. Number 2, Mesopotamia, isang istorya na kung saan naglakbay ang isang lalaki sa gitna ng kadiliman sa isang tunnel ng bundok Masyo. Number 3, Irish legend, isang kuwebang tinatawag na Croatian o mas kilala sa Lands, ang pinto ng imperno na kung saan ay may nilalang na lumalabas sa ilalim ng lupa. Number 4, India, ang Angami Naga tribes ay nagsasabing ang kanilang ninuno ay galing sa loob ng Earth. Number 5, ang Mexican folklore ay nagsasabi din tungkol sa isang kuweba 5 miles o 5 milya mula sa South Ojinaga na kung saan ang mga tao daw doon ay sinasaniban ng mga masasamang creatures. Number 6, Germany. Sa Germany, isang ancient German mythology ang nagsasabi na sa ilang mga bundok ng Aysanak at Germany ang lagusan papuntang inner earth. Number 7, Russia. Isang Russian legend ang nagsasabi na ang mga Samoyed ay isang Old Siberian tribes na kung saan ay naglakbay sa isang underground ng cavern city para mamuhay sa loob ng Earth. Ang Samoyed mga boss ay isang uri ng aso. Number 8, Native America. Sa Native American mythology ay sinasabing ang mga ninuno ng Mandan people sa unang panahon ay nagmula sa isang subterranean o sa ilalim ng dagat, na ang mga kwento sa isang tunnel sa San Carlos Apache Indian ay isang daanan papunta sa loob ng Earth kung saan doon naninirahan ang mga misteryosong tribo. Number 9, South America. Ang mga Brazilian Indians na nakatira sa isang Parema River sa Brazil ay sinasabi na ang kanilang kanunuan ay nanggaling sa isang underground land at marami pa daw ngayon ang nakatira sa loob ng Earth. At yun mga boss, ang siyam na sumusuporta sa Hollow Earth Theory. Isipin nyo yan mga boss, ang dami palang sumusuporta na kultura tungkol sa Hollow Earth Theory. Kung kayong tatanungin mga boss, naniniwala ba kayo dito? O nananatili pa rin itong palaisipan sa inyo? Na kung saan ay nag-iiwan ng mga tanong sa ating isipan. By the way mga boss, hanggang dito lang muna tayo. Tutuloy ko na lang ang part 2 sa susunod na video. I hope na nagustuhan nyo itong video ko. Maraming salamat.